travel, mukbang, hosting events, everything on Paulox TV. Mga Paps, welcome to my channel, Paulox TV. Yes mga Paps, at ito sa Bantayon, Tabugon, Banyan, Tabugon sa north, no? Kuha na siya mga Paps, inuwag na siya og spring, no? Spring siya, no? Tubo dito sa ilaom. Then nikinindot niya Paps kay padung siya sa dagat. So mga Paps, ibalik ko ninyo sa among tour sa Los Solidos Riders. Tara na! Paps, sabiriya sa biro mga Paps, no? Purpurot ng mga Paps. Check out sa Brooklyn. Hello mga Paps, muna kami kasi pagkain muna kami dito sa tawag na bus stop. Tara na. May orderan mo, pre? May nasal ka, pre? Nasal ka, pre? Ayaw, makayo, pre, nag-nasal, pre. Ano nasal? Naglibog sa mga kapapos sa babayan, mga kapapos. Oh! Mga paps, wala. Usog na mga paps. Kuwang ang kanon? Ngano mo na si sir? Anong kuwang mo na si sir? Short? Isang bayan. Ha? Isang bayan. Ulong eh. Sir? Lahat ng kapitan na dito ako. Ay, sige na ba? Subscribe dyan sa YouTube channel, no? Follow mo kayo, subscribe, eh. Ha? Karon, ha? Many hours later. Hello mga Kapaps, abot ang ibig sa Banyan, Tabugon. O, sa 4 mga Kapaps, nakabagbuwag, gumikas sa mong ay! Tusog budagan mga Kapaps. Abot rin Japon. Don't worry. Ubanin mo ninyo mga Kapaps, adi sa ubos. Don't worry, we are here. Dagan.
Right mo. Balik mo ka ano daw, unyar ba yung baba ko? Wala ko rin dito, napabot. Kanto. Sige, sige. Nagsabot pa sila sa mga nangagi. Ano ba kasi pintar ba? Tubig niya po, ko dito gusto ka. Ako abli. Aray. Isa na nandito? Na ba na sugod? Ayaw di pa boy, kini sa diyang ipabot. Kari mong ipabot-pabot. Ako. Nawa ako nung ninuwa ko pala yung pastabugan. Yan yung balik to Jibril. Ang di jud ba imo istorya? Ingon ko ari bitor agi rin sa kuan. Kade libre ari dito brit surot ha. Ritso. Ako di sunod lang ako kadingon magkakaayo. Pay pagkabusugod. Lampas pa. Ibalik na Jibril. So ako mabalik yun eh. Wala mo sunod lagi. Kaya kapabot ko ring bit usa. Law, among tawagan. Di ba nagsige kong pangamay nimo? Balik ka. Huwag kayo iyak. Nawa lagi. Paabot na yung ukos kanto sugod. Pero di ko nito Balik ko to. Kabantang ka balik ko. Ikaw makanga. Ikaw namin duha. O nagsabot ko na duha, wa may kibaog na abay ni sunod. Sabot ang duha na una tanay kay ato karon. Kari ako pas hiway. Sunod sa kanya. Nga po mo lang may kaya na kumakita di. Daw sinugtan na nila. Dagan mi dong balay ko, bisa mo kunong naman ni kabuno. Entrada, tabok ko na yung gano'n. Tabok ko yung gano'n. Wala ato si Doy. Ingat mabe. Mabe lang. Buko ko naman, wahiram kayo. Layo na tayo mabe. Kung kayawan mo, pati na po. Ako kikagulan. Pagbalik lang kami, ako mabalik. Kabaw ka gising yung ay, kabaw ka gising yung mga sister. Sinuntot ko, oy, kagakaraan, nanalibot ko sa tunod. Kamlakan mo dito. Dahil naman to. Si Muari ko, gisulila ko. Gisulila sa. O, sinin mo? Gisulila ko na, sinyas. Ano na? Ano lang yung silin, ako wala katungog. Ano deh? Siento 20. Bila berapa tu lo? 360 beri jeans beri. Itu kan kira mo nagot. Ano ba yun doon? Oh. Taka raw nga kasi 30 raw nga dito syudad. Dire wala una na sigarilyo na dala tag-G sa kinim ko. Istirahat pila terpilang ni Diyos. Istirahat ko do. Para ba kalaro? Abot na ako sa Kung Amy. palitan mo putol, putol mo gyud dawal na putol. Nawa mang Awagi pa ning gihunong to. gihunungan ako. Ay re. Oo. Kamo may yung motor ni bindot man yung uban. Pagkamay ninyo, pag ikong yun kay kapabot Ano ay ay do isbit. sa mga imong kuan kondisyon na ko. O tistingan na lang eh kaago ko. Alam mo, gabit ka isa gabit tayo. Tulayo ang game. Wa bay, wa bay. Kung yung ulo ko siya. Tingog ako alin. Kinsang din tawon. Ako yan. So ni apas alin sad. Abi ni ko grinding si animal ko subudagan gini dito sa isarpi. Di na. Warm up pa man to ikaw sa grabe sa. Painit. Wa mo Wa ba? Nakuha gani nga tulo na midaan bidako kay ko. Steve yan, ni Gablihan na Ano to ko na ihabre? Tungod gus na nanamanaw na ko nila tulo. Ako ni nawa. Magkabiyahe na ko. Ingon jud kag. Amo lang bre. Ay lokal. Butang dala misa kaniya. Nawa. Yung ang naman ang inyo. Sus bulsa. Mo lighter na magi ako ko na na mo inyo ang lighter. Imo na lito tira no. O na wa, yung akusahan yung ko. Unsa na dugo na? Sa imong kamot? Mo. So kamat ni. Wala training naman. Diabetic ninyo, di makibag usamad. Kadun mo ko. Uy, bog samad ka. Wala lagi na training na mo eh. Ito ka tawag birthday. Wanay ko ano. Kaya ginatanong mo sa din na. Duyog.
ang mga isda diha makuan. Ay, patakay mo ni. Gapo kay kuha kagang her. Aw, uy. Oy, wa si kagang ay. Limango noon. Na mga kagang Limango. libro kana panahon klaro ginang Yung kuha kagang isparat. Limango. Sud. Amot lang, wala ko ano yun. Merkado, diyan puli ko merkado. Mas kuwapo tong sa Carmino katong gadtuan na to no sa ano. Sige tadi dito eh. Pero mas kuwapo dito. Oh bro. Naman sige to eh. Sudlo na Kalima na grupo diri, kalima grupo pikas. Sudah po na. Wala ko hibungan. Dan no eco-farm. Ano di shortcut ni Pudong Tabugon? No. Kapanan good. Carmen, Mao Carlos, de king na tika nga Sugod, likod. Bourbon, Tabugon. Inaw dito ka nga. Bourbon dito sud. Ha? Di, katong unahan ato pwede gyapon ka mo tuyok diha gyapon. Ingon mo tong kuan Ano nga. nga paliko na pudong saka ana. Ayaw liko dito diri ka parait. Patuog gyapon ka. Nalagi ko to iskina lagi. Magkustal na, kustal dili kay kato siyang pudong saka mao to siya para patunga. Di nagtuo man ka sweet to man ni Pirmi. Nya dai wa dito yung sweet to. Ingon na Hindi niya. nanti ka, abot Tabugon, mangutan na lang tika sa tambanyan. Ina mi tika nga adi diri. Ingon niya. Alito, dito masaag. Dito kayo maoras ito na way. Diyan, parte lungsod, di kumuhag na ng lungsod. Ang kanimang spring, Gingnan mi tika nga liko ta sa sugod ingon ka dili diretso ta. Ingon ka. dito lang kuning Wala Tabugon. problema na buki masad. O nya ingon na siya. Dito lang kuning Tabugon. Jadi ingon na siya. Sugod, Bourbon, Lo, pre. Tabugon. Good. Biduangan mo ko sa. Asa jud ta pre sa. Diretso ato bugo. Ito kataw. Ningod ka, Imo ko biduangan. Hindi ta kabot bugo, pre. Primo ko binuangan ba? Bugo. Gabi ko. Ayo na magay na eh. Alam nyo, nung kinubugo, good. Abog sweet to ka. Yan kataw mo ko bando ha. Ato sa Sydney. Sa lungsod-lungsod, lagi ka nang kaning isod na, wa na, wag bang asalang banyan, spray nga na. Jadi mag Sydney o. Kanang Dito lungsod. siya abot mo tong kuan. Kuan na. Kustal ra jud ta. Buong kung nang liko mo duok. Sa ilo ka, dito sa Sa ilo makulang yun. Kaya nga man niya dyan dito na niyan. Tungod lagi sa bit kasi kung nandaw sa bit. Ba, di ko ba kay ang Mo bit. sabi tayo ako gikuanan kay Gabukod man nilang duha. Gipauna ka rin, gipauna mo sa tunong bit. Kung mukuan mo to, musukol mo to. Ano gipauna mo to ng bit? bit pag ida imo na kuan nga mo. Ano bit tayo sa dyan eh? Hindi ba na yun? Katulay katong smash katong kuan. Ang biro ko na Inay gito. Ay, Danrik. Kasi, kan, Sydney? hindi ko sa itong kuan lang, kaya agar ito siya. Ito pirting dugayan ako naabot rin. Yagan man siya ni kuan ni. Pila ka kami. Ni 30 minutos John na Ray. ako paabot yung isbit. Wala kusog-kusog kung dagat ako kuan na sa bit. Tungod ko pinaabot sa bit. Si Bida kato dito kuan. Ag di kwarta-kwarta do si Bida. Bagnos, ang ludo, ang ganda ang luyo. Luyo, lagi mo ganing na ko. Luyo, Magkuhan luyo. kay ang sabot mo naman Jimmy kami ra duhagon maguna. Tandaan naman sa luyo gani. Once gani siya nga wa na Kami kay. ngas luyo, di dyan saan. Sus ana Kasi nabilin. Pagputol ho. Yun ko sa inyo. ingon na Jimmy. Dahil balik ni kay aron maguna kay punta nila. Yung pagagutan ko dito. Naman ko ni agi diri ko ano. Kuno na to kolor. Bisig tani. Ni pabuta daga di paabot ako dito sa kanto sugod. So Jimmy sa kuna. Ingko matera mang initang ya. 15 minutos mo sana kung paabot iko. Ampay ka na Kaya. sa Di Dako kong tangke. Ano mapapukag dito og sugod mo si Palo nga. Rekon man may Return man. Angat ba nga na mao naman ng nila bisipyo. Kanang babaw. Diba? Wa kadang tingtangas ato ba tutong nga imo tong right turn diha. Tingtangas ba right turn. return dito. Oh, may right turn man to. Ikaw ano kayo? Ako yung pauka yun. Kuko ah. Kapasiti. Tadak yung binalas na. Templado na? Alam mo hurot? Rule. Ngano imo man nang ipapud na mo pay man aron. Dapat kuan. Lagi huro dapat isda. Wag tama ang langsi. Isda. Isda asin. Ka, di ara tumoy 4 feet ra na dato.
Pablang, oy. Oy. Lagi raw. Lagi na ni kapag nagsampor. Ha? Ah, sakit di tiil. Mga huso ni. Oy, ahos. Kabirigod Bombay rin na. Bombay ra. Sorry. Usa man ni oy. Kay dagang mara. Betul. Damay beli din ako ng iskisan. Ya wala siya na hinaway nimo na nakay. Iya, kebetulan. Kamu pucak itu. Nanti sekali jaket ini kis. Ang liyo lang. Naputol ka na. Asa? Amang isda. Ako ikot ka rin. Wala dia. Sugbay Ikot na dia. Oh, Ikot dia. asa mo kayo higot? Di ako nahikot rin sa dia. Asa mo kayo higot? Sino lang ako dan? Oh, sino mo? Sino lagi ako dan? Ayan. Ito ba siya? Balik ko. Ikot ang lingaw ni. Ay, balik ko. Balik ka. Balik ka. So dati David Tata, di terlingaw yun. Mana nih? Terlingaw, mau kita ya, gini. Ada linya ya. Dan, ada ini kan. Ini terlingaw. Dua momen. Balik ko dah. Wala dito dah. Limin, laon na uli. Dogeng sama tadi. Oh. Ay, ko hapal mo nila ka? Don't panic, it's organic. Dalawa sa Pulax TV. Relax TV. Sama Pulax Studio. Banyan. Ano sa may post boss? Uma, okay. Pulax TV. Subscriber naman. Basta on niya. Mapicturean niyo daw niya dad. Sige. Basta mag-subscribe mo. Asa ko sinabi? I-search ko na Pulax TV. Aray ko na. Out sa mga City Council. Kaugama P. Sila mura namin mga buta. Kung ka Shout out. Ikaw, ako siya rin shout out. Huwag na kayo shout out. Shout out
out, Maple, Kaling. Shout out, Aileen, wala ka na kuyog. Shout out, Aileen, Puerto, wala ka na kuyog. Na-miss ni mo sa tunga sa imong kinabuhi. Mga kuyog, parang outside ko lang nukaw niya. Ikaw ray the best. Kung mapag ko nga na helmet, o di mo lang sa. Sorry, bro. Lami, kaayo. Pararay. Yummy. Kaayo. Unsay lami? Unsa ka ra sa kabuwag siya? Karon? Ay, okay mo eh. Istorya. Ay, launa na. Laon na, laon. Mayroon ginaligo ko raan. Ikan si po nga. Sana ko, pre. Kikang naman gagod. Naparihan naman ka natin. Paps, tanawa among kasiniran mga kapaps, among former WBO mga kapaps, Jimrick Saka mga kapaps, nga di ating kapaypay sa among sinugbang baboy mga kapaps. Bilaw pa. Ha? Nauron to. Mao ni nakulatan ni Manuel Marquez, pero wala gid siya kagwanta ni Manuel. Pagka-vlog ka, karong taon, mga unta. Huh? Pre, ayaw kay kaog baboy. Pre, kay may blood ka, pre, ha? Wala ay, wala mga vlog. Ha? Oh, wala pa. Ito ang kapot tao. Oh, itinggol. Wala mga kapaps. Kami mga kapaps. Relaxing mga kapaps. Gusto mo kapaps, wali sa Banyan, sa Auto shop. Tamugon. Banyan, Tamugon. Ayaw na pre, mapadog yung punta padugog ko. Ari mo sa Banyan, Tamugon mga kapaps. Yan yung kayo relaxing kayo, bugno kayo. Amo lang yung kwenta, bahalag ng ihen sa sunahan. Ha? Bahalag ng ihen sa babaw. With the Los Angeles Riders mga kapaps. So, I hope nga makarin mo din sa mong biyayan.
Thank you so much sa pagtanaw sa kong vlog karong hapon na. Ug sa sunod usab, with the lost soul. Ano mo yaw-yaw mga kapre?